Okay. So karon proceed ta sa ato ang basic decorum 4. No man na mato ganyan ang tulo. Basic decorum 4. Ang matuod nga simbahan nga gitukod o ang marka sa matuod nga simbahan nga gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ang word man gud nga mark, ang term nga mark man gud, ang unahon nila sa una kay simpleng marka lang. Sa theological definition, ang buti pasabot, pag yung tag mark, sign or symbol, it points to something. So nagapunting sa butang ginganlan. So for example, kalayo, unsa may timaan nga naay kalayo na ay aso, di ba? So nganong naa may aso tungod kay gitawag og naay kalayo. Si aso mao ang nagrepresentar ni anang maong gitawag og kalayo. So nganong kinahanglan man nga ang matuod nga simbahan kun iglesia nga gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo, kinahanglan man nga naa gyud siya gitawag og marka. Number 1, gimbutan sa Dios nga kinahanglan butangan gyud siya og marka mo nang si Jeremias 23 23 something nakakuan ko sa setas nga kinahanglan ang dalan kinahanglan butangan gayud siya og tawag ining timaan unya kining maong 31-21 rather. Okay, ang dalan butangan gyud siya timaan. Unya pagkahuman kining maong dalan nagisgutan pag abot sa Bagong Testamento gitawag ni siya simbahan, gitawag ni siya og pundok. So kinahanglan butangan og timaan ang maong gitawag og pundok aron ang tao makatuod, makaila ni ining maong gitawag og punduka. Yes sir, isulti na nako sir kung pila nga to ang magastuan ni Sir Bong. Pagkahuman ikuan na nako. Okay. So, munang butangan gyud og timaan. Muna nga ang iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo, kinahanglan gyud siya nato mailhan pinaagig timaan, dili pinaagig ngalan. Kaya kung ngalan pa na daghan kaayo nangangkon sa ngalang Kristo. Di ba? Okay, sunod. Kining maong daghan nga mga nag-angkon sa ngalan ng Jesucristo as of 1986 sex survey, niabot sa mga around 22,190. Niya sa katong sa PCP2 Okay. Sa PCP2, ito ang tawag inang tan-awon ha. Okay, tara. Okay, da. According to the records of Securities and Exchange Commission, before 1980, there were 228 Protestant groups who entered the Philippines. But in 1980 to 1989, niabot na siya 1,448 Protestant groups, mostly fundamentalist, came into the country. So pertig yung daghana as of 1980 to 1989. Sa 1986, sa tibuok kalibutan gyud ang tawag ang registration niabot sa 22,190. Pag abot og year 2000 niabot sa 32,000 Christian denominations. Pagtungtong og 2006 niabot sa 38,000 Christian denominations. Pag-abot adtong 2016, 10 years after, niabot sa 63,000 Christian denominations ang nilukop sa tibuok kalibutan. Unya kanang maong gitawag og mga punduka, walay gitawag og kanang punduka, way bisan isa din na nag-angong butbot ang ilang pundok. Puro na nangangkon tanan nga ang ilang pundok tinuod. Puro na sila nangangkon nga kining among pundok ipasakupan, tinuod ni kinahanglan diri mo magpasakop kay kung dili mo magpasakop dinhi, dili mo maluwas. Kay sumala pa nila kay siyempre kay nagtudlo man sa Ginoong Jesucristo ang tawag ining nahitabo kay ang ila pud pundok mo pud gid ang gitudloan gid ni Ginoong Jesucristo. Pero bisag unsa nila og angkon, mo nagingon claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug pagpamatuod duha na kam naglahing butang. So pwede silang moangkon apan kinahanglan nila pamatud-an ang ilahang gitawag og giangkon. I-greet na to ang Salvador family gidya sa Paz sa Libertad Antique. Mo namino da sila karon. Salamat kayo sir anak sa Salvador ha. Sa pamilya Salvador diya sa Paz Libertad Antique, maayong hapon ni dinha ug maayong pagtan-aw sa ato ang gitawag og programa. Okay. So karon pila man day kabog iglesia ang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So mo nay excuse me. Okay. Pila man day kabog iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo iglesia, makita nato diha sa San Mateo kapitulo
16, versikulo 18, ano pa niya, thou art Peter and upon this rock I will build my church. Oy, nakalimutan akong magtagalog Nagbisaya na ako tuloy. Okay. Okay, sige lang mag-insert na ko tawag ang Tagalog. So, giingnan nisulti sige ng Kristo nga tukuron ko ang akong gitawag og simbahan. So, nganong gisulti man na sa ato ang Ginoong Kristo sa pagtukod niya sa simbahan. Ngano man kay sa Old Testament makikita natin na yung unang kung sa kung magkatawan sa Diyos, yung tao ng Diyos sa Old Testament, makikita natin na they are trying to revive themselves para sa kaligtasan. Pero ang problema, sila lang yung kasi yung nagtatayo ng kanilang sariling iglesia or sariling society. Kaya nga kung ang sariling society ang nagtatayo ng kanilang iglesia, ibig sabihin hindi yun perfect. Kasi pag ang tao ang nagtayo, yung simpleng tao lang ang nagtayo, ang tao ay imperfect. So therefore, yung society na itinayo niya, na pinundar niya, ay isang imperfect society. Kaya nga sinabi ni Propeta Daniel, chapter 2, verse 44 na in the days of those kingdom, the God of heaven will come and establish a kingdom which will never be destroyed. So ibig sabihin, magtatayo ang Diyos ng isang kaharian na hindi talaga ito magigiba. At magtatayo itong kaharian na to forever. At ang fulfillment nito pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. So sa sinabi ko na kanina sa St. Matthew chapter 16 verse 18 na ang Kristo na mismo ang nagtayo ng kanyang iglesia. Itatayo ko ang aking iglesia, itatayo ko ang aking simbahan. Bakit gumamit si Kristo ng word na iglesia, hindi siya gumamit ng kahal? Actually, before pa nagtayo or nag-establish si Panginoong Kristo ng iglesia, meron na silang tinatawag na kahal noon. So yun yung isang society na nag-i-implement ng isang bagay na panggobyerno at pangrelihiyon. So diyan din kinuha ang origin ng word na ecclesia. So same din kay Panginoong Kristo, nagtayo siya ng kanyang society na tinatawag niyang iglesia, na may religious at political function din. So itinuro ko na yan sa ating proper decorum. So yung next seminar natin by September, so we will try again our best to use the Tagalog language para po ma-present natin yung apologetics seminar on ecclesiology by this coming September pohon. Okay. So si Kristo nagtayo ng kanyang iglesia. Ibig sabihin, new society. Bakit gusto ng Diyos ng new society? Kasi yung old society, itinatag lang ng imperfect person. Pero yung new society, yung old society, itinatag ng perfect person. Yung new society, ay itinatag ito ng a perfect person. Imperfect versus perfect, talagang tatayo talaga yung perfect society. So, ibig sabihin, tatayo talaga itong iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo because the one who found it, yung nagtayo nito ay isang perfect person na ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga sinabi ng Panginoong Hesukristo na even the gates of hell shall not prevail against it. Et fortes inferinon prevalibunt adversus iam. So ibig sabihin, itong iglesia na ito, mangyayari talaga yung sinabi ni Propeta Daniel na itong iglesia na ito ay tatayo forever. Ibig sabihin, hindi ito matutumba. Hindi ito mawawala, hindi ito matatalikod. Hindi kagaya ng katuruan ng iglesia ni King Kong at saka iglesia ni Batman na sinabi nila na yung raw ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo ay naitalikod raw po sa 3rd century, natalikod raw po. May hapon si Romel Cobillo, yung hapon naman sir og sa imuhang pamilya. Nagsulod si Sir Romel dire sa ato ang linya, Ma'am Sheng. So itatayo ko ang aking iglesia. Pag sinabi niya itatayo ang aking iglesia, so yan yung
isang process na sinunod ng ating Panginoong Jesucristo na mapundar ang iglesyang kanyang gustong ipalaganap sa buong sanlibutan. So itong Kristo na ito, again sa teachings natin kanina, kung hindi niyo pa po na kakalimutan, ang Kristong ito na nagtayo ng kanyang iglesia ay totoong Diyos at totoong tao. So sinabi ko na kanina, He is perfect. So therefore, ang kanyang ipinundar ay perfect din. Kahit na dito na established sa sanlibutan na puro imperfect ang kanyang mga kaanib. So ngayon, paano natin makikilala ang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo? Kaya again, makikita natin sa environment natin, ang dami-dami ng sektang na itatag. Again, as of 2016, umabot na po ng 60,000 Christian denominations. So, ibig sabihin, iisa lang ang itinatag ng Panginoong Jesucristo, tapos ngayon, umabot na ng 60,000 Christian denominations. So, alin po rito? At saan po rito ang totoo? Di syempre, kung tayo ay mag-a-affirm na ang Iglesia Katolika, ang Iglesia itinayo ng ating Panginoong Jesucristo, sasabihin na naman nila na claim nyo lang yan, hindi yan siya totoo. So, ang problema, sa sinabi ko na kanina, claiming and proving are two different things. So, nag-claim tayo, pero pinoproibahan natin. Binibigyan natin ng prueba, kasi pag nag-claim tayo tapos hindi naman tayo magbibigay ng proof, ay ibig sabihin ang claim na yan ay walang basihan, walang basis po yan. So sa atin ngayon, ang ginagawa natin, kiniklaim ng Simbahang Katolika, pero yung claim na yun ay may basis. So meron tayong historical and biblical basis. So sa biblical basis, ang iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo ayon sa propesya, kailangan lagyan ito ng lagyan ito ng simbolo or sign. Lagyan ito ng sign. So kaya nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, for the first 1,800 years of existence. So yung Iglesia Katolika Apostolika Romana is walang official name. So pero meron siyang mga marks. So one Holy Catholic and Apostolic Church. So ang special marks niya is yung Roman Church. So pag sinabi nating one Holy Catholic and Apostolic and Roman Church, so yan yung iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Alang sa mga dulang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.